Kumusta mga kaibigan? Pag-usapan natin ngayon ang buhay ni Fernando Poe Jr. o kilala bilang The King of the Philippine Movie. Pero bago natin ipagpatuloy, kung bago ka pa sa aking channel, hit the subscribe button at notification bell para updated ka sa ganitong mga videos. Ronald Alan Kelly po ang totoo niyang pangalan, ay isang Pilipinong aktor, direktor at politiko. Siya ay ipinanganak noong August 20, 1939 sa Maynila. Siya ay anak sa namayapang aktor na si Fernando Poe Sr. at Elizabeth Kelly, isang Irish-American. Ang kanyang ama ay nagmula sa San Carlos, Pangasinan. Siya ay pangalawa sa anim na magkakapatid. Ang pangalang FPJ Jr. ay nagmula sa kanyang kapatid na si Andy na nakaisip upang gayahin ang kasikatan ng kanyang ama na isang nangungunang aktor sa kanyang panahon. Ang Po ay isang orihinal na spelling ng pamilya mula sa kanyang mga ninuno katulad ni Fleerite Lorenzo Po na nagmula sa Espanya at may negosyong pagmimina sa Pilipinas. Noong 1953, nagtapos siya sa high school sa San Bida College, Lipanto at pumunta sa San Sebastian College. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Mapua Institute of Technology at University of the East at kumuha ng theater arts. Nang mamatay ang kanyang ama mula sa rabies sa edad na 35, siya ay naging breadwinner ng pamilya upang suportahan ang kanyang pamilya. Huminto siya sa pag-aaral. Si FPJ ay nag-drop sa kolehiyo upang magtrabaho sa industriya ng pelikula ng Pilipinas bilang isang messenger boy at binigyan ng mga acting roles sa mga sumunod na mga taon. Nagsimula siyang stuntman sa Everlasting Pictures at binigyan siyang kauna-unahang pelikula na pinagbidahan niya na anak ni Palaris sa edad na 14 years old. Si Fernando Poe Jr. ay kilala sa inisyal na FPJ. Karamihan sa kanyang pelikula na naglalarawan sa kanya bilang kampyon ng mahihirap at downtrodden. Nagdireksyon din siya ng 9 na pelikula sa ilalim ng pseudonym na si Ronaldo Reyes, ay nanggaling sa apelyido ng kanyang lola na si Marta. Itinatag niya ang FPJ Productions noong 1961 at kalaunan ay inayos ang iba pang mga kumpanya ng pelikula. Noong 1963, nagpatotoo siya laban sa mga criminal gangs na kilala bilang Big Four na nag-extort ng pira mula sa industriya ng pelikula. Noong 1965, ibinahagi niya ang The Ravagers, Only the Brave No Hill, isang pelikulang naglalarawan sa Estados Unidos at Pilipinas na nagtulungan laban sa pagsakop sa panahon ng digmaan ng Hapon. Ang pelikulang ito itinuri na pinaka-impluwensyahang pelikulang Pilipino. Si FPJ ay nanalo sa FAMAS bilang the most best actor kabilang sa mga pelikulang nakatanggap na pinagbidahan niya ay ang Alabok sa Lupa 1967, Asidilio 1971, Durugin si Totoy Bato 1979, Umpisahan Ko, Tatapusin Ko 1983 at Muslim 357 1986. Noong 1988, si FPJ at San Miguel Corporation ay naglaan ng 27 milyon para sa promotional deal ng San Miguel Beer. kailan, wala pa rin sasarap sa atin sa mga. Kabilang sa kanyang pinagbidahan ay si Flavio sa alamat ng Panday Series. Kahit kunting pagtingin dito sa Pitong Gatang at Agila, at ang pinakahuli niyang pelikula ay ang Partners kasama ang 9-ball billiards champion na si Efren Bata-Riez. Si Fernando Poe Jr. ay ikinasal sa aktres na si Susan Roces o Jesusa Sonora sa isang kasalang sibil noong December 1968 at nagpakasal muli sa relihiyosong pamamaraan. At kabilang sa kanilang pangunahing mga sponsor ay sina Pangulong Ferdinand Marcos at First Lady Imelda Marcos. Si Fernando Poe Jr. at Susan Roces ay kumupkop ng batang babae na si Grace Poe at naging senador. Si FPJ ay nagkaroon ng anak na lalaki na si Runyan kay Ana Marin at dating aktres na si Rowena Moran, at nagkaroon ng isang anak na babae na si Lourdes Virginia o si Lobby Poe. Si Fernando Poe Jr. ay lubos na hindi nagsalita tungkol sa kanyang personal na buhay. Gayunpaman, noong February 2004, sa panahon ng kampanya niya sa pagkapangulo, inamin niya na nagkaroon siya ng dalawang anak at tinalo siya sa presidential race ni President Gloria Macapagal Arroyo. Si Fernando Poe Jr. ay na-admit sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City noong gabi ng December 11, 2004 matapos na magreklamo ng pagkahilo sa isang pagtitipon sa kanyang studio ng isang Christmas party. Siya ay nagdusa sa stroke at coma habang ginagamot para sa isang brain clot. Inilarawan ng mga doktor ang kanyang kondisyon bilang isang cerebral thrombosis with multiple organ failure. Siya ay namatay sa edad na 65 noong December 14, 2004 sa oras ng alas 12 ng hating gabi. Sa parada ng kanyang prosesyon ay naitala sa kasaysayan na isa sa pinakamaraming dumalo sa paghatid sa kanyang huling hantungan. Noong December 14, 2012, walong taon ng kanyang kamatayan, isang monumento kay FPJ ay naitayo sa sulok ng Roxas Boulevard at Arquiza Street bilang pag-alala sa nag-iisang daking of the Philippine movies.